gigising, tumayong buong tapang, harapin ang bukas, yakapin ang tagumpay. Tulong-tulong at magkapit-bisig, isulong ang ating bayan. Isipin wag sana ang sarili lang, tayo ay iisa lang. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na, tulong-tulong tayo. Bayan natin, wagway atin, tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko sa makabagong panahon. Halina't hawakan tayo ng kamay, sabay abutin natin ang tagumpay. Patuloy lang tayo sa pagtutulungan, tiwala sa Diyos ang sandat at gabay. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na, tulong-tulong tayo. Bayan natin, wagway atin, tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko sa makabago. Bayan natin, wagway atin, tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko sa makabagong panahon. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, your full-time community radio. Sa bawat problema at pagsubok ng buhay, ikaw ba ay nababalisa at nawawalan ng pag-asa?
Halina't tumutok at makinig sa Radyo Guagua 99.9 FM kasama ng Guagua Ministerial Fellowship Incorporated sa programang Sa Diyos May Pag-asa tuwing Lunes, 9 hanggang 10 ng umaga. Laging tandaan, sa bawat pagsubok at problema, sa Diyos may pag-asa. Sa umagang kay ganda, biyaya niya'y rumaragas sa panibagong simula. Salita niya'y aking kasangga. Ato ang mangamba, pag-ibig ng Diyos ay kasama, lalo niya'y kay ganda. Wala lamang sa Kanya. Sa Diyos may pag-asa, madapa man ulit, itatayo Kanya. Sa Kanya magtiwala, kaligtasan niya'y pagtatamasa. Sa Diyos may pag-asa. Huwag matakot mangamba, pag-ibig ng Diyos ay kasama, dahil plano niya'y kay ganda. Magtiwala lamang sa Kanya. Sa Diyos may pag-asa, madapa man muli, itatayo Kanya. Sa Kanya magtiwala, kaligtasan niya'y pagtatamasa. Sa Diyos may pag-asa, madapa man muli, itatayo Kanya. Sa Kanya magtiwala, kaligtasan niya'y pagtatamasa. Sa Diyos may pag-asa. Sa Diyos may pag-asa. Sa Diyos may pag-asa. Special Radyo 9. Umagang kay ganda, biyaya niya'y rumaragas sa panibagong simula. Salita niya'y aking kasangga. Ato ang mangamba, pag-ibig ng Diyos ay kasama, lalo niya'y kay ganda. Pag-asa. So, salamat po sa inyo na nakahandang makinig sa mga salita ng Diyos na magbibigay sa atin palagi ng inspirasyon sa ating buhay sa pang-araw-araw. Lalo tigit ang aming pong topic ay tungkol sa GMRC, Good Manners and Right Conduct, para sa mga kabataan o sa buong pamilya, either tatay, nanay, mga kabataan. Yun po. So, pakinggan po natin mabuti ang pang makapagbigay tulong sa inyo, our family, in their good manners and right conduct. Thank you po. Alright. Good morning po ulit sa bawat isa. As of now, I can't see how many viewers we have. Check ko mo muna, no?
Pero, I encourage kung sino po, nung nino po na maka-online tamong yan, please do share our video. Kasi, di po natin alam kung hanggang saan po natin aabot itong video na ito. No po? So, malay po natin, marami pong nangangailangan ngayon ng salita po ni Lord and to be reminded of the things na kailangan po natin, especially sa panahon po ito. Ang ganda po na sinabi ni Mami. Ang topic po natin this morning is good manners and right conduct. The question is, nag-exist pa po ba ngayon ito? Meron pa po bang good manners and right conduct ang mga tao ngayon? Or kinalimutan na po nating maging makatao, maging mabait? No po? So, you can also send greetings, pagbati po sa amin, pagbati sa ating mga kasama sa bahay, pagbati sa mga katrabaho po namin. So, binabati po namin kayo ngayon pa lang. But, again, gusto po naming encourage kayo na i-share po itong video na ito at makipag-communicate po sa amin through comment. Ayan. So, ngayon, nakikita ko na yun. Thank you. So as we start this program, siyempre, mananalangin po tayo. Amen? Sige po, tayo po'y pangungunahan ni Pastora Virgie sa pananalangin. Right. Magandang umaga, Panginoon. At walang hanggang pagpupuri, pasasalamat, at pagbabahati sa iyong banal na pangalan na ang amin po pinabot sa inyo ngayong umaga sapagkat kayo ang aming Diyos na umibig sa amin ng dakila na hindi man kami karapat-dapat, ginawa mo kaming karapat-dapat upang magkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan ng aming Panginoon Yesus. Isang Diyos na makapangyarihan sa lahat, hinubad ang kanyang pagka-Diyos upang maging alipin para sa aming mga kasalanan at dalhin sa krus upang aming mga kasalanan ito ay mapatawad. Kaya Lord, di man kami karapat-dapat, ginawa mo kami karapat-dapat sa aming mga buhay upang ang pag-ibig mo na ipinadama sa bawat sa amin ay aming ibahagi sa inyo rin, ibalik namin sa inyo at sa aming kapwa. Dahil dalawa lang naman ang iyong inuutos, Lord, mahalin ka ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa, at mahalin namin ang aming kapwa tulad ng pagmamahal namin sa aming mga sarili. Kaya sa oras na ito, Panginoon, maraming salamat sa oras na ito na ipinagkaloob mo sa amin upang kayo ay aming pasalamatan, papurihan, at hingin ang lahat ng aming pangangailangan para sa aming paglalahad ng iyong mga banal na salita. Lord, sa oras na ito, nakikita mo laman ng aming mga puso. Kung ano man po ang nakikita mong bahid dito, kasalanan sa pag-iisip, pagsasalita at paggawa, patawarin mo po kami, Panginoon, upang sa aming paglapit sa inyo, meron kaming katiyakan na kami ay malinis sa inyong harapan because you are holy. Well, hindi mo ini-entertain ng kasalanan. Kaya, Lord, inakin namin sa oras na ito na pinatawad mo na po kami sa lahat ng kasalanan na aming nagawa sa aming mga buhay. Sa oras na ito, ang iyong Holy Spirit ang maghari sa bawat isa. Ganon din po sa mga nakikinig upang pagsalusaluhan namin ng iyong mga banal na salita, magbigay sa amin ng gabay na ang mga ito ay malaking tulong para sa kanila dahil we are already in last days, mga huling panahon na marami nang nangyayari, Lord. Kaya alam namin, Lord, sa pamamagitan ng iyong patnubay, pag-iingat sa bawat isa, loobin mo lahat ng nakikinig, lahat kami na nandito ay ang mga salita mo, Lord, ang maging bahagi ng aming mga buhay upang ito ay aming mga ipamuhay, ibahagi sa iba, lalo tigit makita sa amin ang buhay na may pagpapala upang ang mga taong aming nakakahalubilo, Lord, ay magkakaroon din ng concern sa kanilang mga pamilya, lalo na sa panahon ito. At loobin mo ang mga salita mo, Lord. I-bless mo sa bawat isa sa amin. At ang mga ito ay inyong ipagkaloob sa iyong anak. Magagamitin ang mga salita mo na magbibigay sa amin ng katatagan ng aming pananampalataya upang wala kaming dapat ikatakot sa buhay na ito dahil kasama namin kayo sa aming paglalakbay. Ang topic na gagamitin namin, Lord, bigyan mo kami ng wisdom and talent. Yes. Upang maibahagi namin ito sa mga nakikinig at magkaroon sila ng pangunawa sa mga ito. Dahil ang hinahanap mo, Lord, our character, attitude, ang hinahanap mo sa isang tao na yung nilalang upang maging mamuhay ng ayon sa inyong kalooban. Bless mo ang aming gagawin sa oras na ito at sa inyo namin binabalik ang lahat ng papuri, pasasalamat
sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus namin tagapagligtas. Amen. Amen, amen, amen. Yan. So, napaka sarap po na panalangin yan. Amen. So, this morning, gaya po ng nabanggit kanina, pag-uusapan po natin is good manners and right conduct. Amen. So, ikaw, Mami, ano ba yung parang napansin mo sa generation natin regarding this topic? Malaki po yung pagkakaiba kasi I am a teacher during our time, 1980s until sa mag-retire ako. Nag-enjoy ako sa pagtuturo. Bakit kanyo? Kasi yung mga bata during that time, sila po ay magalang, mabait, masipag, at malaking suporta ng mga magulang nila ang pag-aaral ng mga batang ito upang sa bahay pa lang sila ay mahubog sa magandang pag-uugali, at ang pag-uugali nito ay dinadala nila sa school. Nagkakaroon kami ng magandang samahan sa loob ng klase na walang ganong nanggugulo. Meron din naman nag-interrupt ng mga oras. Pero hindi ibig sabihin not necessarily sa panahon ito, during our time, marami ang natuto. Unang-una, walang mga gadget, walang mga gamit na nakaka-istorbo sa klase. So, but this time, nagugulat po ako sa mga bata. Kung igigirit nila, itatapon na lang. Bless po, itatapon yung bless nila. Siyempre, ako naman, hindi ko naman itatapon. God bless you. Hindi ko naman itatapon. Na parang bola. So, malaki ang diferensya. So, there's a need for us, being a family, na magkaroon po tayo ng awareness sa bagay na ito para sa ating mga anak dahil ang generation ito, marami ang magulang na hindi nakakaunawa bakit nangyayari ang mga bagay nito. Pero, meron po solusyon, don't you worry. Sa ating pag-aaral, makikita natin na merong solusyon sa lahat ng ito. I-focus lang natin ng mga salita ng Diyos upang tayo po ay makabahagi nito at ibahagi natin sa ating mga mahal sa buhay. Yun po. Alright. Yan po ang pag-uusapan po natin sa parating or this whole 1 hour na naka-ere po tayo ngayon. Amen? So, bago po natin ipagpatuloy, we would like to greet ang mga kapastoran po natin na nasa online po ngayon. Si Pastor Ryan, our ever supportive pastor. Good morning, Pastor. Good morning sa mga kasa Diyos may pag-asa. Binabato ko rin po ang aking inay na laging nakasubaybay sa istasyong ito. Nag-i-enjoy siya. Na nagpapabili na ng gamot. Ayan. Binabati ko rin si Pastor Ray John. Good morning. Mga kasa Diyos may pag-asa fanatics. So good morning din po kay kapatid na Christine Pampo. Good morning po, Madam. So again, we would like to encourage everyone na paki-share po itong video na ito sa ating mga pages, sa ating mga group chats, and let us be encouraged together with the Word of God. As of now, we have 8 million viewers. But I do believe wala masyadong ginagawa yung mga ngayon. Mami kasi nga, yung Pampanga Dapat manood sila. Ngayon? Anong sitawag ngayon? Ginawang holiday. So, marami pang nakahiga ngayon, no? So, habang nakahiga po tayo, sama-sama po tayo. Sila lang yung may holiday. No, wala po kaming holiday. That's why we are ready to serve you dito po sa Radyo Guagua dahil kailangan po ito ng ating mga kababayan, ng ating mga kasama kamunisipyo dito sa Guagua. So, before we continue, we will have a short break, no po, and this short break, again, we encourage you na pakishare tayo po yung video, no po, and mag-send mo pong ideas regarding with good manners and right conduct. At mas maganda po siguro, i-share po natin ito sa mga anak po natin. Baka tabo, pagramdam doon, itang pinagkaiba nung manners from before and what is the manners of the young people today. Na po? So, ganun man po. Sa onti pong minuto, magbabalik po ang programang Sa Diyos May Pag-asa. Dito lang yan sa Radyo Guagua 99.9. Tulong-tulong tayo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua.
Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Serving people with the heart. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Oh yes, Lord, I offer you my life. Sing it together. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Oh yes, Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Alright, tayo po ay muling nagbabalik dito po sa ating programa dito sa Radyo Guagua 99.9 sa Diyos May Pag-asa. Sa mga kakatunin lang po, ang ating pong pag-uusapan this morning is good manners and right conduct. Again, we encourage everybody na pakishare po ito. Pinag-uusapan po namin kanina ni Mami habang break. Sana buong pamilya po yung makapanood nito. So we can wala namang pong pasok para po yung mga bata mapakinggan po nila kung ano po yung mga dapat po nila makipakinggan this morning. Amen. So again po ang pag-uusapan po natin ngayon is good manners and right conduct. Si Mami po, she is actually, sa mga hindi po nakakaalam, she is a retired public teacher
And siya siguro yung mas makakapag-explain kung ano nga ba yung difference from the manners ng mga bata noon sa ngayon. So far, Mami, ano yung parang para sa'yo, napakalaking impact kung bakit nagbago yung manners ng mga bata? Alright, isa pong factor during our times, meron kami subject talaga ng GMRC. So, bilang Kristiyano, ang allotted doon, 20 minutes lang. In my case, binibigay ko 1 oras. Kasi ang pananaw ko, habang ikaw ay nabubuhay, kasama mo yung pag-uugali mo. Hindi yung pag-aaral. Although, kumuha ka pa ng lahat ng kurso, pag matanda ka na, yun nga, may Alzheimer yung mga iba, hindi na natatandaan. Pero yung pag-uugali, forever and ever yan. So, dadalhin mo yan from childhood up to end of your life. So, ang binigyan ko ng oras, 1 hour, hindi 20 minutes. Sabi ko, hindi pwede. Siyempre, ako yung may hawak ng klase ko, grade 4 po ako, 11 subjects ko. So, yung pagbukas ng klase, GMRC ka agad. Yun ang binibigay ko. Nagbigay pa ako ng compilation sa mga words of God upang in the times where we will meet our children or our pupils, maalala ko na nakashare sila ng words of God. So, yung GMRC, mahalaga po yan. Good manners and right conduct. Kaya kung bad yung anak, bad manners and bad conduct. Yung po ina-address ko kasi tinuturuan ng mabuti. Tapos yung pag-ugali niya, baligtad. O, siyempre, you will call him bad manners and bad conduct. But sa panahon ito, marami pong teachers ang dumadaing. Kasi although I am no more a teacher in school, napupuntahan ko pa po yung mga teacher. Nakasama ko o nakikilala ko. Yung hinaing nila sobra. Sabi ko sa kanila, ang gawin nyo, ipakilala muna ninyo ang Diyos para yung kanilang mga pag-uugali, ang Diyos na magpapabago sa kanila. Kasi ang generation nila, kanilang environment, ay naku, super. Kaya lalo na yung media, lalo na yung mga cellphone, lahat-lahat, nai-stick sa mind nila yung hindi magagandang bagay. Kung tingnan nyo sila, puro labanan ang kanilang pinapanood. Samantalang ang dami mong mapulot sa mga batang nakakaranas ng magagandang pag-uugali, although mahihirap at hindi man nag-aral, pero makikita mo yung kanilang buhay ay naghari ng Diyos dahil ang Diyos talaga ang una mo ipakilala sa bata, hindi kung ano-anong mga bagay ang binibigay mo. So, in that case, malaki ang expectation natin bilang pamilya na pag ang pamilya natin ay nakakilala sa Diyos, yung pag-uugali, kasunod na yun. Kasi yung Holy Spirit na magkocontrol sa kanyang buhay, that is Jesus, ay kayang-kaya niyang baguhin ang buhay ng buong pamilya, not necessarily mga kabataan lang. Siyempre, iba yung tungkulin ng magulang sa anak. Pero hindi yung puro trabaho, no. Hindi pera, no. Diyos pa rin ang una. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you. Kaya hindi pera, ang Diyos pa rin. Alam nyo, without God, sabi ko nga, hell. Dito pa sa lupa, hell na yun. With God, heaven. Siyempre, payapang buhay, yung buhay ng Holy Spirit, pag-ibig. Ang dapat natin papagaliin. Kahit na galit na tayo huwag nating ipadama yung galit natin. Pag-ibig pa rin ang i-share natin sa Kanya. Yes. And self-control. Yes. Kasi kung wala kang self-control, mapapatay mo talaga yung mga anak mo sa pag-uugali nila ngayon. So yun, noon, hindi. Alam nyo, yung mga estudyante ko, I enjoy nga, sabi ko kaya, pag mga 1,000 yung estudyante ko noon, pag nakita ko ngayon, alam nyo, ginamit ko ngayon, patawaran. Kasi kung hindi yung gagamitin yun, baka magkakasala ako. Kasi yung mga ibang teacher nagbumura eh. In my case, no, dahil Kristiyano ako, ayaw ko. Para meron akong iiwan sa kanila. Kaya pag hinahanap, si Miss Enriquez, ay si Mrs. Patawaran sa kanila. Kasi lahat tayo makasalanan. Sino pong walang kasalanan sa atin? So, there's a need for us of forgiveness. So, para hindi ako magkasala, yun ang ginagamit ko. Kasi mga bata ito eh. No two individuals are alike. 35 sila, iba-ibang isip. Pero I enjoy, yes. Binigay ko nga ang Panginoon sa kanila. Isipin nyo, 21 years ako nagtuturo. Binigay ko ang Panginoon sa kanila. So, I enjoyed teaching.
alam ko naman si Lord kasama ko sa pagtuturo. He is the best teacher. So, in my case, yun lang. I enjoy, sabi ko. Umalis ako ng 21 years, 21 years in service and 16 age. Pero nagtrabaho pa po ako. Sumobra pa nga ako sa retirement. 67 years. Wow. Oo. Ang itinuro, nag-principal ako dahil MT2 ako nung mag-retire. Nagturo po ako ng values sa Christian school from prep up to 4th year. Wow. Hindi po ba? Ako rin nag-enjoy ako kaya hanggang ngayon, 82 na ako, nandito pa rin ako, nagsiserve kay Lord. So meaning to say, yung na-adapt ng pag-uugali na i-senior sa akin ng mga magulang, ang pananampalataya, hanggang ngayon, dala-dala ko pa. Pero may pagsubok sa pamilya. Pero sabi ni Lord, cast your burden sa Kanya. So, wala. Hindi ako natatakot. Sabi ko, Lord, kayo lang po makapagbabago sa mga batang ito, sa kanilang generation, talagang mahirap abutin. Pero sa inyo, Lord, tuwing kalopanay, you can change them. Yes, Yun po tama. ang karanasan ko sa Yes. pagtuturo. I enjoy teaching within 21 years, plus 8 years, teaching values o Christian values. Then afterwards, until at present, nagka-campus ministry po kami. Yes, mhm. Sinishare pa rin namin ang pag-ibig ng Diyos. Kaya ang pinakamahalaga, yung pag-ibig ng Diyos, ang i-share natin sa Yes. ating buong pamilya. Sabi nga ni Lord, meron siya pangako, ang isang magkakaroon ng relasyon sa Kanya, ang buong pamilya ay maliligtas. Ito po ay si Sakeo, isang maniningil ng BIR. Pero ano sabi ni Lord? Dumating ang kaligtasan sa bahay na ito. Siya at ang kanyang buong sambahayan. So there is a need for us being a parent na we should know God first bago ang lahat para hindi tayo magka-problema. Yun po, thank you. Yes. Sabi nga dito, nabasa ko po, sabi ni Pastor Rizan, sayang ang talino kung pangit ang ugali. Parang meron nga ako napanood na palabas, sabi niya, sa sobrang nais mong maging matalino, nakalimutan mo nang maging mabait. Ano po, no? Sa mga tagapanood po natin ngayon, ano po sa tingin nyo yung naging factor, naging dahilan, kung bakit yung generation po natin ngayon, hindi yung manners po nila, ang layo from the manners that we had before, no? Kagaya po nung sinabi ni Mami kanina, pagmamano, ano pa ba yung mga nawala na po ngayon? Yung mga pagpo at opo, ano po ba? Yung mga paggalang sa mga nakakatanda. Nag-send po dito si Pastor Rizan ng verse, Proverbs chapter 15 verse 4. The soothing tongue is a tree of life, but a persevere tongue crushes the spirit. Yan, lalo na po ngayon yung mga young people po ngayon, ang tatalim po ng mga dila, no po? It seems yung mga kausap po nila, parang kasing edad lang nila, parang hindi nila mga magulang, kung makasagot, kung makareklamo, it seems to be parang binili po nila yung mga magulang nila, ano po? And napansin ko po ngayon in this generation, alam niyo po, hindi porket kayo yung nagpo-provide for your family. Parang kayo na yung mga magulang. At the end of the day, mga magulang pa rin po natin yan. Amen. Amen po ba? Sa mga tagapanood po natin ngayon, I ask you to comment. Ano po yung mga napapansin nyo pang malayo na yung manner, mga conduct, no? Hindi ko po sure, no? Pero sa pagkakalam ko, wala na pong wala na pong subject ngayon na ganyan, no? Wala. Mami? Opo, nakalimutan ko. Dagdag ko lang. During our times, GMRC merong oras talaga. Pero pagkatapos noon, inintegrate sa lahat ng subjects. Alam mo naman ng teacher kung Pilipino yung tinuturo niya. Tuloy-tuloy yung Pilipino without inserting GMRC. So meaning to say, unti-unting nawawala talaga yung GMRC although integrated sa different academic subjects. Kaya yun, nag-isang factor po yun, tinanggal. Dapat, itong pandemic, sabi ko, yung 2 taon na pandemic, dapat puro good manners and right conduct ang binigay ng module, kahit nag-spend ng gobyerno ng 65 million. Wala na. Wala po, sorry, wrong number. Kaya, ibig sabihin, pag-uugali talaga ang dadalhin ng tao since sa kanyang pagsilang sa pagtanda. Di ba, pag namatay isang tao, ay, masama yan. Mabuti nga namatay. Pero kung mabait ka, ay, mabait yan. Ba't nang namatay yung mabait? Yeah. O meaning to say, character pa rin, attitude. Meaning to say, hindi nawawala yun. Kasi ang Diyos ay good. Yes. God is good all the time. Wow, yun. Goodness, yes. Bakit ko po lagi sinasabi yung young people? Kasi dyan po na, de-develop yung manner
ng kabataan kapag sila ay nasa age ng bata hanggang dun sa pagpasok nila sa school, college, high school. Marami pong nade-develop diyan, tama po ba, Mami? Oo. Diyan natututo yung bata kung ano bang pag-uugali, ano yung dapat niyang dalhin pag siya'y tumanda. Kaya nga po sinabi sa 1 Timothy when Paul talking to Timothy, sinulatan niya. Ito po yung sabi niya sa 1 Timothy chapter 4 verse 11 and 12. Winarningan po ni Paul si Timothy, sabi niya in verse 11, command and teach these things. And verse 12, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in what? In speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Ulitin ko po, ano po yung in-advise po ni Paul sa mga young people. Sabi niya, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Lalong-lalo na po tayo mga Christian. We should teach good manners and right conduct to all believers na kagaya po ng nating mga Kristiyano. Dapat po tayo yung nagiging example nito. And I do believe that Christian must be a good example, worthy to be imitated. Na tayo po dapat yung gayahin. Tayo pong mga Kristiyano, tayo po yung merong mga good manners and right conduct po talaga. Amen po ba? And tayo din po yung mga dapat set ng modelo. Tayo po halimbawa tayong mga tayong mga Kristiyano, lalo na sabi nga po niyo sa Rizal, ang kabataan, Ang pag-asa pero bayan. Pero para sa akin, ito po ang dapat doon, ang Kristiyanong kabataan. Ang pag-asa ng bayan. Kasi po, sinong mag-i-stand for this young generation? Siyempre, yung mga Christian young people. Kaya po ginigising po namin yung mga kapwa namin kabataan. Yung mga kabataan natin sa church, kabataan natin sa barangay. We encourage you to be a good example, to be a good model para po sa mga kabataan din po natin. So also, I encourage our parents na yung mga anak po natin, tayo yung madalas po nilang nakikita sa bahay. Tayo sa kanila sila yung nag-aatab sa ating mga magulang. Meron nga po akong nakausap, may nagsabi sa akin, bakit daw yung batang yun, ganun pa lang, ang bata-bata, ganun na magsalita, kuripot na, ang hirap ng pagbawalan. Kasi, yun po yung nakita niya inside the family. Tama po. Kung ano yung nakikita sa nanay niya, sabi nga, lagi nga ina-example ni Pastor Zed ang nabubuhay pa siya. Sabi niya, paglaki ko, gusto kong maging kagaya ng tatay ko, sabi niya. Ang tatay ko, lasinggero. Mabilis magpatakbo ng motor, sabi niya yung ganyan. Kaya, napaka-importante po kung ano po yung nakikita natin sa loob ng ating mga tahanan. And gaya po na sinabi dito ni Mrs. Pampong, sabi niya po, technology is good, pero nagkakaroon po ng too much exposure ang present generation. Abuse. Yes. Like for example, technology is good, like what we are doing today. Isa po ito sa magandang paggamit ng technology kasi through the internet, through the broadcasting through via social media na nakakapag-share po tayo. Tama po ba, Mami? Kahit yung mga kaibigan po natin nasa abroad, pwede po nila tayong makita, mapanood at marinig yung Word of God. Pero sabi po nga, kagaya po ng sabi, but nagkakaroon ng too much exposure ang present generation technology, too much information at nagiging well-informed na po at a young age ang mga kabataan, which make them feel entitled at may tendency to look down on others kahit po yung mga elderliers dahil iniisip nila marami silang alam. Hindi alam ng mga non-techie na older generation na minsan pati sarili po nilang mga magulang. Yeah, tama po. Our generation today will send you a lot of information. Pero dahil po sa daming information na alam ng mga young people ngayon, hindi naman po nila alam kung paano i-apply. Ang daming alam because of ang daming alam na information na nasaksak sa utak nila, but hindi nila alam, hindi naman pala nila na-apply. Ang daming alam nila kung paano bumuo ng ganito, pero when it comes in application,
information, yeah, maybe they have a lot of information but in application dun po tayo nagkakatalo ngayon. Tama po ba, Mami? Yes. Tapos kapag pinagalitan, sabi niya sa school, baka tumawag. Tawag kay Tulpo. No po? Ika, Mami, may marug ka ba kanita? Haliko kaya ginamit kahit ang patawaran. Kasi bawal yung mamarug, bawal yung mangandut. Kasi you are the second parent of the child. Pero pag nagkasala siya, tatawagin ko lang siyang mag-isa. Not in the whole class will read the, will hear the advice. Ako naranasan ko po yung pinapalo ng meter stick eh. Ay, kami po. Meron mga teacher na meron kahit nangyari sa akin yun, Pastora, hindi ako galit sa teacher ko. No? May barong gancho kayo, nakaganon ka, tapos paparuin ka ng meter stick dito. Tapos naranasan ko rin po yung malagyan ng libro. Naranasan ko pong lumuhod sa munggo. Pero kung ako po, pinaluhod po ako sa munggo. Pero I understand kung ano po yung resulta nung mga bagay na pagdidisiplina po sa akin noon ng mga teachers ko at ng mga magulang ko. So what I received discipline before is who I am today. No po. Ngayon po, dati ang pinapatawag sa school magulang. Ngayon ang pinapatawag ang teacher. Baligtad na po. No po, at maraming mga takot na teacher because saguli makapost lang sa social media. Papamayaran nila. Tapos agad nagbabayad sila. Nakakahanap agad ng sympathy yung mga yung mga tao through to social media without knowing what is the real story behind nung videong yon. Kapag pinagalitan sa school, baka tumawag na lang kay Tulpo. Nakakalungkot po, pero wala pong imposible sa Diyos. Continue lang to reach out to them and be patient with them, knowing na kaya pa rin pong i-redeem ang present generation, lalo na may mga mabuting plano ng Diyos para sa ating lahat. Yes, we need to redeem this present generation. So, we pray for our officials, for our elders, dun sa mga taong maimpluwensya. Kaya po kami po mag-asawa, sinusubaybayan po namin si Pastor Ryan. Yung pong, sa mga hindi po nakakalam, si Pastor Ryan, he also has a own page, he also has a own, social media influencer. Ito po, influencer, ito po yung mga dapat po natin pinapanood. Hindi yung kung ano-ano yung tinuturo sa mga anak natin. So, kung pinapanood po natin sa mga babies po natin, yung si Blippi, yung Teacher Rachel, papanoorin din po natin Superbook. Meron po tayong mga Superbook, meron po tayong mga biblical influencer. Doon po natin sila ibabad. Amen? Yes. So, yan po. Thank you po sa mga nagko-comment, and we are really do appreciate you. So, continue to leave your insights here. Magpapatuloy po tayo dito po sa programa po natin. At again, magkakaroon lang po tayo ng konting break at magbabalik po tayo dito po sa ating programa. Sa Diyos May Pag-asa, dito lamang po yan sa Radio Guagua 99.9. Tulong-tulong tayo. We will be right back. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Serving people with the heart. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep,
my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. My feet may fail and fear surrounds me. You've never failed and you won't stop now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours and you are Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without
soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Alright, tayo po'y nagbabalik dito sa ating programa dito sa Diyos May Pag-asa, Radio 99.9, Radyo Agwagwa. So, again po, sa mga kakatunin lang po, we are talking about good manners and right conduct, which is very in need na pag-usapan po sa in time. What I mean, napaka-in time po na dapat po natin pag-usapan. So, ngayon po, we will go to the Word of God. Ano nga ba yung sinasabi ng Word ni Lord when it comes in the good manners and right conduct? Pastora? Meron po tayo dito na para wag tayong magulumihanan. Kasi maraming nagtatanong, bakit daw yung mga bata ganyan? Meron po nakasulat sa banal na kasulatan, sa sulat po ni Pablo sa 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 6. Si Timothy po ay isang kabataan at ito ay nilingap o tinuruan ni Pablo upang siya ay maging instrumento rin ng mabuting pamumuhay at pagdadala ng kaluluwa lalo na sa mga kabataan. Ito po, para wag tayong magtaka bakit ganito ang nangyayari sa ating kapanahunan. Ang mga huling araw, end times, from chapter 3 verses 1 to 6, dapat mong malaman na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kaguluhan. Yes or no? Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, kalalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Sila'y magiging walang pagmamahal sa kapwa, walang habag, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili, marahas, at walang pagpapahalaga sa mabuti. Sila'y magiging mga taksil, padalos-dalos, mayayabang, maibigin sa kalayawan, sa halip na maibigin sa Diyos. Sila'y mga anyo ng pagiging makadiyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang mga ganyang uri ng tao. May ilan sa kanila na gagamitin ng panlinlang upang makapasok sa bahay ng mga masasama. So, sa pamamagitan po nito, pinaiiwas tayo sa mga ganitong pag-uugali. Dahil ito na po ang huling araw, babala sa atin na we should read 1 Timothy and 2 Timothy, then Tito, upang malaman natin kung paano tayo mamuhay dito sa huling araw. Kasi whether we like it or not, twinkle of an eye, God will be back again. Jesus Christ comes again. So, tsakin natin sa ating mga buhay na ang kalooban niya ang ating sinusunod. So, yung mga huling araw, ito pong makikita natin, babala sa mga Kristiyano na iwasan ang mga taong ito. In our case, be an intercessor for them. Ipag-pray po natin sila, ang Diyos ay kumikilos para sa kanyang mga anak upang mabago ang mga taong ganito ang pinagdadaanan. So, sa pamamagitan po ng ganitong kasipan, huwag tayo magsawa sa panalangin, dalhin natin ang ating mga pamilya sa paanan ng Diyos upang ang Diyos mismo ang magbabago sa kanilang mga buhay at sila maging pagpapala sa kanilang kapwa. Meron pa rin pong babala sa buong pamilya. Sabi po ng Tito chapter 2 verse 1 to 8. Ito po para sa lahat. Ano po? 2:1 to 8. Ang wastong pamumuhay. So, bilang mga tao, dapat magkaroon tayo ng wastong pamumuhay, lalo na yung mga Kristiyano. Kaya naman, ituro mo ang mga bagay na angkop sa wastong aral. Sabihin mo sa mga nakakatandang lalaki na sila'y maging mapagpigil sa sarili, marangal, makatuwiran, at matatag sa pananampalataya, pag-ibig at pagtitiis. Sabihin mo sa mga nakakatandang babae na sila'y mamuhay ng may kabanalan. Huwag maninirang puri at huwag malulong sa alak, kundi agturo ng mabuti upang maakay nila ang mga kabataang babae na mahalin ang kanilang mga asawa at mga anak
Ang mga kabataan ito ay kailangan ding turuan na maging makatuwiran, malinis ang isipan, masipag sa gawaing bahay, mabait, at masunurin sa kanilang asawa Yes. upang walang masasabi ang sinuman laban sa salita ng Diyos. Yun po. Turuan mo rin ang mga kabataang lalaki na maging mapagpigil sa sarili sa lahat ng paraan. Control. Maging halimbawa ka ng mabuting ugali at maging mabuti ka. Tapat at kagalang-galang sa iyong pagtuturo. Nararapat na pananalita lagi mong gamitin upang hindi mapintasan minuman ang mga sinasabi mo. Sa ganon, mapapahiya ang ating mga kalaban sapagkat wala silang masasabing masama laban sa iyo. So ito po ang dapat ugaliin ng buong pamilya. Alam po ba niyo si Timothy ay inalagaan ng kanyang lola si Eunice at saka si Orpa ba? Orfa. Orpa at saka si Eunice ang nagpalaki kay Timoteo, kaya mga mananampalataya sila, kaya lumaki din siya may pananampalataya. So influence. So, ang buhay niya ay naging pagpapala kay Pablo at lalong naging pagpapala sa Diyos na hanggang ngayon ating tinutunghayan ang kanyang naging buhay na dapat nating share sa ating mga pamilya upang ang buhay natin ay magkaroon ng tunay na kapayapaan. Yes. Love. Sabi pa nga ng mga teacher ko, ay mga kasama kong teacher, ba't ganito yung mga bata ngayon? Sabi niya. Sabi ko, during my time, love lang, love. Abutin mo yung bata kasi hindi mo naman siya kilalang lubusan. Abutin mo sila. Kung ano yung kailangan nila, anong problema nila. Hindi puro ka subject. No. Yung pagkatao nila, abutin mo. Di ba? Pagpasok po ng, halimbawa, pagbukas ng klase, hindi po ako nagtuturo ko agad. One by one, pinagkikilala nila ang kanilang sarili at ang kanilang mga pamilya. Para noon, alam natin kung saan tayo magsisimula sa mga ganitong mga estudyante. Siyempre, abutin mo sila being the second parent of the children. Abutin mo sila, lalo na kung Kristiyano ka, kayang-kaya mong matulungan ng mga batang ganito. Yes, broken home sila pagdating sa'yo. Sabi ko, kung mahal ninyo ang inyong mga magulang, kahit sino pa sila, mag-aral kayo ng mabuti para sa inyo at para sa inyong pamilya. So, ang una ko nga binigay, pinatanggap ko silang lahat kay Jesus upang ang buhay nila ay mabago. Kasi without Jesus, wala naman yun, di ba? So, ganun po ang dapat natin gawin. Basahin natin ang banal na kasulatan upang magbigay tayo ng makabasa tayo ng mga sinasabi ng banal na kasulatan na pwede nating iwasan at pwede nating ituro sa ating mga mahal sa buhay. Sabi nga, a family that prays together stays together. Yes. Stays forever. Sabi nga ni Lord, huwag kayong tumigil sa pananalangin, huwag kayong tumigil sa paggawa ng mabuti dahil ang lahat ng ito ay mayroong reward. Dahil si Lord ang ating nilalapitan sa bawat sandali ng ating mga buhay. Trials ay hindi nagpapagulo ng buhay. Trials ay nagbibigay sa mga Kristiyano ng pagpapala. After you overcome the problem, you enjoy again with God. Yeah. Alam niya, binibigyan tayo ng malalim na faith sa Kanya. Sabi ko nga, dependence on Him. Dependence on Him. Ang lahat-lahat ay mangyayari kasi kalooban niya yun. Di po ba? Yung plano ni Lord, ang asahan natin, hindi po yung plano natin. Kasi kung minsan sabi ng magulang, ang gusto ko sa iyo, ganito. No. Tanungin mo yung bata kung anong gusto niya. Pag-pray mo kay Lord, yun ang para sa kanya. Ibigay mo. Hindi ba maraming bata ang sumusunod sa magulang kahit ayaw nila? So, bigyan natin sila ng freedom or free will na makapili ng kanilang buhay. Kasi, turuan natin ng kabutihan. Yun ang dapat. Tayo. Yung buhay nila, yung Run GMRC. Yes. Oo, yes. Alright. Wow, napakaganda po nun, no? Kung isasama po natin yung sinabi po ni Paul kay Timothy, isa po sa highlight niya kung ano po yung dapat maging maganda kay Timothy is yung speech, yung pananalita. So
Christian, we must be sound in speech. Babantayan tala po rin yung tono ng boses natin, kung paano po tayo magsalita. Dapat po i-avoid po natin yung mga profane language, yung mga green jokes, no? Especially yung mga useless talks, no? Mga bagay na walang kabuluhan, nakakasira sa ibang tao, kung hindi naman po na tayo sigurado, or may mga bagay po kasi na hindi na po natin dapat sabihin, no, Mami? Yes. Ikaw, anong stand mo dun sa may nalaman ka, Pastora, tapos wala ka sa lugar para sabihin yun? Sasabihin mo ba? Hindi, pagka, halimbawa, meron kayong conversation, hindi ba sabi ni Lord, ang malumanay na pagsasalita ay nakakaibsan ng galit. Meaning to say, halimbawa, meron narinig na hindi magandang, halimbawa, barkada ng mga anak mo, apo mo, or what. Siyempre, hindi mo naman basta, may suswatan, patawaran. Makanini. Ibalik mo itang dati mong ugali. Dapat may impluensya, kaya kang kapaligiran. Yes. Ala naman, sagip kaya ka, nung alwari ang pamilya mo. Agyang na ka rin kapamiras, pamilya mo pa mo rin. Yes. So, nung mo sabi nita, sabi ko, nung ka rin ka masaya, di ka rin ka. Di ba? Nung ka masaya ka ni, nako ka. Yes. Ngayon, nung masaya na ka man, stay. Sumunod ka sa amin. Kasi wala mang mawawala sa'yo. Ay, wala nang mawawala sa amin kung hindi ka susunod. Ikaw rin di ba? Lahat ng ginagawa mo, sabi ko, time comes, harap tayo lahat sa Diyos. Dalawang aklat natin ng buhay natin. At ang buhay na nakasulat sa aklat ng buhay. Yes. Hindi ka pwedeng magsinungaling sa Panginoon. So, habang buhay ka pa, there is still a chance for you to change your life. Focus your life in Yes, Jesus. yes, Sabi ko yes. yun. Speaking of pagsisinungaling, isa po yan sa sa mga good manners and right conduct ng isang tao. So we as a Christian, we must be respectful as well at all times and never rude. Meron po kasing tamang parang para sa akin tamang tono. Kasi pag sumigaw ka, parang galit ka. Pag mahinahon ka, parang concerned ka dun sa Kasi sa prison mo naman. Di ba, halimbawa po, let's just, when we say be respectful and never rude, wala pong masama sa pagbati ng good morning, pagsabi ng good afternoon, good evening, pagsabi po ng thank you sa mga taong, halimbawa po yung mga guard po natin, binuksan yung, pumasok ka sa Jollibee, binuksan yung pintuan, say, thank you, good morning. Yung mga pag-abot ng pamasahe mo sa jeep, you say, thank you. Pagbaba mo, para, manong, thank you. It's a sign of respect and parang appreciation. And also, we Christian, we must be full of love, mapagmahal. Yan po, kasama po sa good manners yun Love. Yes, kasi without love, wala Kasi God is love, nga po, dapat Fruit of the magmahal. Spirit, number 1 love. And also, isa po ako, maniniwala po ako, isang sinashowcase po ng good manners and right conduct. We must remain faithful, lalong-lalo na kay Lord. Diba po? And also, we must practice purity. Hindi lang sa isip. Honesty pa, yung corruption sa bansa natin, pag-pray natin. Yeah. Honesty. Good manners po yan Mamaya manood po kayo sa SONA ng President. Sakto, alam po ni Pastora. I-announce ko pa lang. Later po, we will have the State of the Nation address of our President Bongbong Marcos live here at Radio Guagua, dito po sa ating Facebook page as well. Dito po sa Radyo Guagua 99.9. Dito po, pwede po tayo manood dito, walang bayad. Mabilis ang internet, tuloy-tuloy po. So, supportahan din po as a sign of support on our page and in our station. Dito po sa Radyo Guagua, i-share din po natin mamaya yung State of the Nation. Makinig po tayo sa ating President. It's a sign of respect. Kasi po yung pinakamataas na posisyon sa bansa po natin, magsasalita po mamaya, mag-update kung ano po nangyari sa bansa po natin. So, mamaya po yan dito, 4 p.m. Tune in po tayo dito sa Radyo Guagua 99.9. Amen? So yun po, in conclusion, we as a Christian, we should possess all the good values. Dapat nandyan po yan. Yung fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faith, self-control, gentleness. Tama po ba?
Self-control, self-control. Control, kailangan po yan. Pero inuna po dyan yung love. Oo, love. Kasi po wala pong kwenta yung hindi ka po magkakaroon ng joy kung walang love, walang peace, walang love. Wala kang self-control. Wala kang self-control, walang love, wala rin po kwenta yung mga bagay na yan, no? Love pa rin. Yes, love at love pa rin. So, gaya po ng kinoment po ni Ma'am, Pam po, praying for God's wisdom upon all the parents. Napaka-crucial po ng trabaho po ng mga magulang, no? Ganon din po ng mga leaders, ng mga pastors. It's very crucial because they look up sa mga taong ito, nakikinig sila na maturuan ng maayos at ayon sa kalooban ng Panginoon ng kanilang mga anak. We are praying for our nation for the good manners and right conduct. Begin at home. Tsaka ibalik uli. May balik din, we pray, no? Hindi po sayang na lagyan po ulit ng kahit 30 minutes every day na yung good manners and right conduct po sa ating school, sa ating eskwelahan. Kasi mas madalas mo pang kasama yung teacher mo kaysa sa mga magulang mo eh. We spent 8 hours in the campus, then uwi ka sa bahay, few hours, matutulog ka na, tapos balik ka na ng school. So, it's very crucial as well. So, sa pagbabalik po natin, papanalangin po natin ang ating mga kabataan, ang ating mga magulang, ang ating mga teacher na nanunungkulan that the good manners and right conduct of maibalik po, ma-restore po sa ating pambayan. Mamaya po yan sa pagbabalik po ng ating programa sa Diyos May Pag-asa. Dito lamang po yan sa Radio Guagua 99.9. Tulong-tulong tayo. Babalik po tayo. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. So bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Bless You, Lord.
is failing, the end draws near, and my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Forevermore. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Come on, bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Yes, I will worship your holy name. Lord, I worship your holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Jesus, I will worship your holy name. Worship your holy name. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Serving people with the heart. Praise God! Tayo po yung nagbabalik dito sa ating programa sa Diyos May Pag-asa. Dito lang po yan sa Radio Guagua 99.9. Tulong-tulong tayo. So, we've been talking about good manners and right conduct for 1 hour. So, ngayon pong oras na ito, i-wrap up po natin ito sa pananalangin para po sa ating mga kabataan, sa ating mga teacher, sa ating mga magulang, pamilya, na napaka-crucial po ang trabaho to achieve, to share, to teach the good manners and right conduct. But I do believe na ang good manners and right conduct po, nasa Bible po yan. Nandyan po ang tamang pagtuturo, pagpapatupad, tamang paraan para po ang isang tao magkaroon po siya ng good manners and right conduct. So, sa oras pong ito, idulog po natin sa Panginoon ang ating pamilya, ang ating mga anak, ang ating mga guro, ang ating mga tagapamahala, na nawa sa ating bansa ma-restore po ulit yung magandang kalooban, mga magagalang na tao. Though ang Pilipino po, before we pray, ang Pilipino naman po kahit marami pong may mga negative side, still meron naman po pa rin positive side tayo mga Pilipino. Tama po? Magalang pa rin naman po. We are still family oriented. Makikita mo sa jeep, pag nagagalit ka na. Oo, sa jeep, pag pinagbayad, yung napansin ko po sa jeep, kapag kakilala mo yung kasakay mo, pamahid mo sigurado na po, may pamilit kayo niya pamahid mo. Or vice versa, kapag naman yung jeepney driver, kilala ka, hindi ka na niya pagbabayarin. Ano po? So still, meron pong mga magagandang ugali ang Pilipino. Meron pa rin naman pamilya ang hindi nawawala sa kanila yung po at opo, pagmamano, pagre-respeto, nandyan at nandyan pa rin po yan. Amen? So again, sa oras pong ito, tayo po yung manalangin at ipag-pray ang mga... Sorry, isama mo yung bagyo. Alin po? Yung bagyo. Yung bagyong po. Oo, yung bagyo. Wala. Alright, tayo po yung manalangin. Panginoon, sa oras pong ito, kami po'y dumudulog sa inyong banal na harapan at trono. Dinadalangin po namin ang
mga taong may influence, Lord, para po maibalik po, ma-restore po yung good manners and right conduct po sa aming bansa, sa aming mamamayang Pilipino. Alam po namin, Lord, na tinuruan mo po kaming maging mabuting tao, hindi lamang po maging matalino, kundi maging makatao at makabayan. Dalangin po namin lahat po ng mga magulang, mga guro, mga namamahala, Panginoon, sa aming bansa. Sila po ay magkaroon ng mas malawak pa na impluwensya para po maturuan ang aming kabataan, ang bawat mamamayang Pilipino, Lord, para ma-restore po yung good manners and right conduct, Lord. Higit po sa pagiging matalino, nais po naming maging mabait din, maging magalang sa mga nakakatanda at mga namumuno po sa amin. We're praying for the restoration of good manners and right conduct, Lord. Gayon din po, Lord, pinapanalangin po namin ang aming bansang Pilipinas. Mamaya po sa gaganapin pong sona ng aming presidente. Dalangin po namin ang kapayapaan, kaayusan, Panginoon, sa mangyayari pong sona ng aming presidente. We're also praying, Lord, sa papasok pong bagyo sa aming bansa. Ayon po sa balita, ito po ay magiging malakas, pero naniniwala po kami ay mas malakas po ang Diyos na pinaglilingkuran po namin. So we cast away, Lord, we rebuke, Lord, na lumayo po ito sa PAR, sa Philippine Area of Responsibility, at wala pong masasaktan or maapektuhan ng bagyo pong ito. Gaya po ng nakikita po namin sa labas ngayon, binigyan mo po kami ng magandang sinag ng araw, at nawa po ito po ay magtuloy-tuloy, Panginoon. Maraming salamat po, at ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, and amen, amen. So nawa po, meron po tayong, marami po tayong natutunan sa umaga pong ito, marami po tayong naibahagi, at ulit, pwede po nyo pa rin pong i-share ang video ito, dahil pwede po itong mapanood anytime, anywhere, sa buong bansa, sa buong mundo. Actually, maabot po ito ang iba't ibang continent po ng ating bansa. So ating pong pagwakas na panalangin, tayo po ay pangunahan po ng ating pastora. Patuloy po kami nagpapasalamat, Panginoon, dahil sa wisdom and talent that you shared us, wherein ito ay kailangan ng tao ang mabuting pag-uugali or GMRC. Alam namin, Lord, ito ang inaasahan mo sa lahat ng magulang sa buong mundo na in-nurture nila ang kanilang mga anak ayon sa iyong kautusan, ang pag-ibig sa iyo at pag-ibig sa kanila. Loobin mo rin, Lord, this end times, maraming babala ang ibinibigay mo, pinapakita mo sa banal na kasulatan. Dapat aware ang lahat ng pamilya sa mga bagay na ito. Tutukan namin ang iyong mga salita, Lord, dahil ito ang nagbibigay sa amin ng guide sa aming mga buhay upang paano kami mamuhay sa mundong ito na aming ginagalawan. At inasahan mo sa iyong mga anak, Lord, na maging ilawang kami at asin sa aming kapaligiran, lalo na sa aming mga pamilya, upang sa kanilang paglabas, Lord, ay makikita sa amin ang buhay mo na inyong iniwanan na punong-puno ng pag-ibig, punong-puno ng kababaang loob, at punong-puno ng pagmamalasakit. Kaya loobin mo ang bawat pamilya, Lord, ay tumingala sa iyo. Gawin mo, lalo ng aming bansa, kayo ang aming magiging Diyos. At kung kayo ang aming Diyos, ang aming bansa ay tunay na magkakaroon ng kapayapaan, pagpapala, lahat-lahat, Lord, ay pinangako mo sapagkat kayo ang aming Diyos. Kaya loobin mo ang lahat ng nangyayari sa aming bansa. Kayo po ang magpabago nito sa mga bagay na hindi magaganda sa iyong mga paningin. Lalo na mamaya, Lord, ang sona ng aming presidente, yung mga drivers ng mga jeepneys, more or less 6,000 ang nai-involve dito sa Tigil Pasada, at yung name tagging sa mga ibang churches kung saan ang mga magsasakay pinapatay na walang kasalanan. Ganon din anumang naisin ng mamamayan, lalo na sa oras ng sona ng president. Kayo po ang tumugon, Panginoon, hindi kayang tugunin lahat ng aming presidente ang mga bagay na ito. So sa inyong mga kamay namin nagkakatiwala ang sona ng aming president, at loobin mo, Lord, ang kalooban mo ang mangyayari sa kanya, sa kanyang sona, upang madama ng mga Pilipino na meron siyang care sa mga Pilipino, lalo na yung mga magsasaka. Kaya sa oras na ito, Panginoon, itinatas namin sa iyo ang aming bansa, sa
kanyang kalagayan, lalo na ang typhoon na tinatawag nilang super bagyo. Subalit, nagtitiwala kami sa inyo, Panginoon. Tuwing kailapanay, pwede mo tanggalin ang bagyo ito upang walang pinsalang matamo ang aming bansa. Marami na, Lord, ang lubog sa panahon ito, lalo na sa Manila at iba't ibang lugar ng aming bansa. Kaya kahabagan mo ang aming bansa. Alisin mo sa mga ganitong mga kalamidad upang aming bansa, Lord, ay tumingala sa iyo at palagi magpasalamat na mayroong Diyos na malalapitan upang dalhin namin lahat ang aming sitwasyon sa iyong banal na harapan. At alam namin, Lord, kayo nagmamalasakit sa amin. Lalo na, Panginoon, sa panahon ito, ang mga kabataan na nakikita namin na nalilihis ng landas. Lord, hindi mo nasayin ng ganitong buhay ng mga kabataan. Kung hindi sa pamamagitan ng aming intercession para sa kanila. Tuwing kailapanay, pwede mo silang baguhin dahil sila ang magiging pag-asa ng iyong churches, ng aming bansa, ng pamilya sa darating na panahon. At loobin mo, Lord, ang mga magulang maging aware sa iyong mga salita na pag-aralan nila ang mga ito dahil ito ang nagbibigay sa amin ng gabay sa tamang landasin ng pamumuhay sa buhay na ito na inyong pinaharap. Lahat ng iyong mga churches, lahat ng iyong mga mamamayan, Lord, sa inyong mga kamay na pinagkakatiwala, lalo tigil na aming bansa bilang isang bansang Kristiyano, maging modelo siya sa mga ibang bansang hindi nakakakilala sa inyo. I-bless mo ang aming bansa sa kanyang ginagawa araw-araw, Lord. Lalo na ang aming Pangulo, ilid mo siya, Lord, sana yung nasain na mapanuto niya ang aming bansa ayon sa inyong kalooban. Magkaroon kami lahat ng relasyon sa inyo upang kami ay tawagin mo children of God. At kung kami, anak mo, Lord, wala kami dapat ikatakot sa buhay na ito sapagkat lahat ng sa inyo ay sa amin din. Kaya ang lahat na ito, Panginoon, ng aming station 99.9, i-bless mo rin ang lahat ng personnel na nagtatrabaho dito, Lord. Bigyan mo sila ng katiyagaan, wisdom, talent, upang lahat ng ito ay ma-accomplish para sa buong mundo na magbibigay ng pagbabago sa lahat ng tao. Dahil ito ay end times kung saan sa inyo lamang kami lumapit, magtiwala at umasa. Sa inyo, mayroong pag-asa, Lord. Kaya alam namin, sabi mo nga, ang buhay ay maiksi, ang kamatayan ay tiyak. Ang ginawa lamang para sa iyo, ang mananatili hanggang wakas. Kaya loobin mo, Lord, ang aming ginagawa sa araw-araw to honor you and to glorify your name. Hindi ang aming mga sarili. Dahil ginawa mo na sa amin ang kaligtasan na dapat namin ang kininhabang bonito yung pinahiliran. Maraming salamat, Lord. We bless you. We love you. Ang lahat na ito ay aming pinasasalamatan sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus na aming tagapagligtas. Amen. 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 Praise the Lord. So, natapos po ang ating programa ngayong umaga. Again po, maraming salamat po sa inyong suporta, sa inyong panalangin at sa pag-stay tuned sa ating broadcast this morning. So, I pray na gabayan po tayo ni Lord sa buong maghapon at pagpalain po tayo. Huwag po natin kalimutang sumuporta dito po sa ating programa, dito sa Radio Guagua 99.9. Every Monday po ito. At patuloy po tayong nawang pagpalain ng Panginoon. Amen? So, yun po. Maraming salamat again. Ito po ang Radio Guagua sa Diyos May Pag-asa. Dito lang po yan sa Radio Guagua 99.9. Tulong tayo. To God be the glory. Thank you, Lord. Sa bawat problema at pagsubok ng buhay, ikaw ba ay nababalisa at nawawalan ng pag-asa? Halina't tumutok at makinig sa Radyo Guagua 99.9 FM kasama ng Guagua Ministerial Fellowship Incorporated sa programang Sa Diyos May Pag-asa tuwing Lunes, 9 hanggang 10 ng umaga. Laging tandaan, sa bawat pagsubok at problema, sa Diyos may pag-asa.
pula. Salita niya'y aking kasangga. Ako ng mangamba, ibig ng Diyos ay kasama, kahit ano niya'y kay ganda. Wala lamang sa Kanya. Sa Diyos may pag-asa, madapa man ulit, itatayo ka niya. Sa Kanya magtiwala, kaligtasan niya'y pagtatamasa. Sa Diyos may pag-asa. Huwag matakot mangamba, pag-ibig ng Diyos ay kasama, dahil plano niya'y kay ganda. Magtiwala lamang sa Kanya. Sa Diyos may pag-asa, madapa man muli, itatayo ka niya. Sa Kanya magtiwala, kaligtasan niya'y pagtatamasa. Sa Diyos may pag-asa, madapa man muli, itatayo ka niya. Sa Kanya magtiwala, kaligtasan niya'y pagtatamasa. Sa Diyos may pag-asa. Sa Diyos may pag-asa. Sa Diyos may pag-asa. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Your full-time community radio. Sorry naman, hindi naman ito sinasadya. Sorry naman, nahulog na lamang akong bigla. Pinilit kong lumaban, pinilit lumayo, pinilit wag titigan mga larawan mo. Bigla na lang umikot ang aking mundo. Bigla na lang ang puso ko'y nag
Bigla